O yan na yung mga madibuda pa din. Nakikita mo naman siguro ang napakagandang view at ako, Charis Zombie. And let's go na naman sa ating new episode na pag-ambag ng libag ni Raisa Vlogs. At alam ko, tatanungin naman na naman sarili mo kung nasa na ako lupalop ng Earth. I'm here at Maayong Tiwi Albay. As usual mga madibuda pa di. Isa na naman itong mahaba-habang lakaran. Bolino na alang rogado na naman kita kainiyo. O tara lang na naman kainiyon sa tuyang pipesa. Bolis na ako niya. Mabuti lang sa mga oras na hindi umuulan. Medyo delikado ni kasi kung durumog ang dalan, madudulas tayo niyan wala sa oras. At kung balak mo nga pumunta dito, eh di dumagday ka. Labot ko man sa imo. Charis Zombie. Siyempre sundan mo lang ang video na ito at dadalhin kita sa paraisong lugar. Pero baka sabay-sabay din tayong mawala ng landas. First time ko kasi dito, hindi ko alam ang sakang daanan papunta doon. Ito ata yung daw na ginagamit kapag graduation. Kukuha ako dito pag uwi kasi magbebenta ako nito. Mindset ba? Nakikita ko ng ilog so it means pwede na tayong tumae. Charis. So it means malapit na tayo doon sa ilog na pupuntahan natin. Aw, ako lang pala kasi wala ka dito. Ang init sa mga oras na yan. Sus Maria Joseph. Ang lino ng tubig kasing lino ng future mo pero malabong maging kayo. Charis Zombie. O mauragon dyan maglaba-laba ade. Sana all may family out ang kwak-kwak family. Enjoy. Mabuti pa sila nakalamutaw na. Ulis niya po niya tahuni ako. Dahil katapos ang alay lakad tapos na lamang ang Semana Santa. Ang yakan sa magapo. Estimate ko mga madiwala pa di siguro mga 15 to 20 minutes din ang lalakarin. And by the way, na-vlog ko na pala itong ilog na ito. Bolinaw na alang. Tahuyang pala sa salog na nalangutawan ko na dati. Doon kasi ako naman dati sa kabila ng tulay ng Maayong Tiwi Albay. Na nung time na yun hindi ko pa alam na meron pa palang mas magandang ilog doon sa unahan. Na yun na nga pala ang pupuntahan natin ngayon. Ano ko nalaman? Syempre, pag ganaon ta paminsan-minsan ang pagkamartista, advantage an. Kaya daw, sabi ko pamilyar sa kuya ang mga nagkakaaragihan ko. Pero itong part na to, hindi ko pa ito nadadaanan kasi 10 tumbling na lang nando na tayo sa ilog. And finally, sa Maria si mga maliwada pa di. Nakaantos manggiraray kita digdiyo. Bababa na nga ako dito. Nagluay-luay managan ako pagbaba ako tabaka o magkaralap o kita dyan dahil sa oras. My goodness! Medyo madulas pa naman itong mabatong daanan. By the way mga maliwada pa di, free tuition pi nga pala dito. At ang lagi mga pumunta dito ay ang mga kabataan na pag-asa ng bayan. Kahit na free tuition pa dito, wag sanang babuyin, dungisan o tapunan ng basura. Na based on my observation, wala talaga ang kabaso-basura dyan kasi may basurahan dyan. Patal-patalon ka na lang kung dahil humahiling sa basurahan. At ito na nga mga madiwada pa di ang napakagandang view ng Hanapulan River of Maayong Tiwi Albay. Sa mga oras yan, meron ding isang grupo ng mga kabataan ang nagsuswimming na mamatibayin magladop. Shut up tabi sa Indo. Kitang-kita mo naman siguro ang napakalinaw ng tubig. Sobrang presko ng lugar, fresh air at 100% sure na sa walang nag-outing na karabao nagbabalantoy sa inutan. Perfect na perfect ito ngayong summer na mainit ang panahon. At kung grabe ang pagtipid mo sa buhay, low budget version ng outing, perfect ito. Magandang spot for photoshoot, birthday shoot, bridal shoot. Bawal lang dito ang magpa-shoot. Charis Zombie. At ayan na nga si Madimong Raisa Vlogs. Ready na sa kanyang pag-ambag ng libag. O nagpuro-picture muna ako dyan bago ako dyan malamok tao. And syempre of course nagpahinga muna ako. Ta syempre magkaparas mamang ka na sa yung mga ugat. Ang layo pa naman na aking lilakaran na pinanggalingan. My goodness. Pero yung totoo, hinalat ko talagang umalis yung mga naliligong bata kasi baka gayahin nila ang aking special skills in swimming with Zesta NC5. Charis Zombie. Akala ko mababaw lang ang tubig. Bulis niya po niya na hararumon pa lang. Ang sarap ditong magbabad na talaga namang mawawala ang pagod at stress mo sa buhay. Pero syempre nakita mo naman siguro kung gaano kalayo ang nilakaran ko kaya nakakapagod din pumunta dito. Dahil ayon nga sa kasabihan, bago ang sarap, kailangan magluto ka. Charis. Bago ang sarap, kailangan maghirap. Kaya sinulit ko na talaga ako sa paglamo tao. Niya niyam tanghapot ko sa Indo pagrali-hali ang mga gapo na iniyo tadara ko laon bay ade. At ngayon naman tong hayan po natin ang pang-Olympics kong lokso. Charis. O nakita mo yon, ganyan na ganyan ang special skills ko. Charis. Ang maura kong hindi ulumok so tahararom ang lalandingan mo wala orang gapo. Safe na safe. Natuto ko na sa tamang paglukso ha. Hindi ko na yun uulitin pa. Aulin ka at namahalason madigdiyo. At hindi pa nga tayo dyan na kontento mga madibuda pa di at pupuntahan ko pa yung malapit doon sa mini falls. Try ko din na magpaanod. Baka lamang ano doon na kita sa tamang tawo. Talunod na ako sa problema. My goodness. Sana next time malunod naman ako sa pera. Unorin daw na di. Dahan-dahan lang ako naglakad dyan kasi puro bato malakas pa naman ang agos ng tubig. Maanod kita kainiyo day sa panahon. At may kalaliman din ang tubig sa part na yan at madulas sa mga bato. Pero caring-carry ko yan mga madiwada pa di maski saday-saday kitang babae. Maura kung digdiyo maglamo tao. Babalikan at babalikan mo talaga. Hindi ka tulad ng ex mo. Hindi mo naman talaga pagsisisiyan kahit malayo ang lalakarin at nakakapagod. Safe na safe dahil walang linta. Pero ewan ko na lang dyan kung may ahas. Kaya wag mo na lang isama yung best friend mong ahas. Charis. Sinulit ko na talaga dyan ang paglalangoy kasi hindi ko na naman alam kung kailan naman ako dito makakabalik. Medyo busy din kasi ang schedule ni Heart Evangelista kang kubo. Charis. At ayan na naman nga
pasali na naman. Kahit na mahirap umakyat dyan, sinubukan ko pa rin kasi diba sa buhay natin, hindi natin malalaman o mararanasan kung hindi natin masusubukan. Kahit gaano man kahirap ang magdadaanan natin, magtiwala lang tayo sa ating sarili at sa Diyos na kaya natin to at kinaya ko nga. At tumawid nga ako dyan sa mabato at ang purpose ko nga sa pag-akyat ko dyan ay lulukso ako. Nainot ang payo. Charis lang, B. Nakita ko kasi kanina dyan tumalon yung mga kabataan na pag-asa ng bayad kaya syempre hindi ako makakapayag na hindi ko yan masubukan. Sa tunay, sa Maria Joseph. Autak ang nahiling ko sa lalandi nga, nagturol-tulob nga akong isip. Kung itutuloy ko ba ang pagtalon, bulinaw na lang. Inarapod ko na gawa sa santo bago ako maglukso. Tanay ko aram kung ano mayari dyan sa kuya. Ako yun ang kahambugan mo, Raisa Vlogs. Pero kaya hunon ko ini. Kaya kong dulagan, Charis sabi. At kayo na, wag po tayong kukurap mga madibuda pa in 3, 2, 1. Niya na yung takang nakalukso na ako. My goodness, hababa, masarap ang lalandingan ko. Sa Diyos. At yun na nga, successful na naman tayo sa pagtalon. First time ko lang kasi na makatalon dyan, so it means hindi ko pa kabisado yung spot. Kaya don't judge, Charis. Sobrang enjoy talaga ako sa mga oras na yan dahil wala nang katao-tao. Hindi nila nakita ang aking mga swimming moves. Again and again mga madiwada, pwede ko naghahanap ka rin ng libreng salog o ilog. Dito lang yan sa Hanapolon, Mayong Tiwi, Albay. Abangan naman ang next sa paglamo taon, di bulinaw na lang.